Andun rin sila paring Jimmy, si paring Rex. Yung gagawin nila. O, sino yung sasama? Oo. Ano na kasi kami, sabi ko na gano'n. Huwag nyo na lang ikwento. Elikta. Ano kong elikta ng mga papiesta. Dali po siya rito. Dala natin si paring Jimmy para sabay. Okay. Pare. Happy birthday. Ay, salamat. Paring kumpare na talaga. May bubuyog. Kaya ba na walang kurente? Pader lang. Pader. Kamalay kayo. Kasi tibagbaga na duri sa kang Para magawa na rin yung requirements ng bahay, yung papel. Ngayon lang yung ipapay. Papunta naman tayo sa kabilang. Doon sa bahay niya dyan. Doon sa gagawin kasi namin bubong niya. Visit din. Nakatapag-build ni God. Like pa yung original na cut. Na siya. So yan po mga gagawin po nila ang susunod lang sinisan ko. Sabihin po sila. Good morning. So ayan, good morning po mga boss. Punta po tayo sa San Sebastian, tapos punta po tayo ng Nueva Ecija. So ayan, happy birthday nga pala kay paring Black Shadow. Yan, tapos kay mag-anak po tayo ng binyag kay Angel Bea, anak ni paring Black. So ayan. So andun rin sila paring Jimmy, si paring Rex. So kasama po natin sila. So mamimit po natin sila dun sa simbahan mamaya. Doon kami magkita-kita mamaya. Yan. Happy birthday pare. Mabuhay kang hanggat gusto mo. So hintayin na lang natin yung mga tropa, tapos alis na po tayo. Okay, sundin natin mga pupunta sa San Sebastian. So pull out po sila doon, tapos may konting ayusin, maglilinis. Yan po yung gagawin nila. O, sino yung sasama? Sino yung sasama doon? Ha? Sino yung sasama? Anak ko lang po. Sige. Okay, so ayan, bumalik tayo ulit rito. Kila Ma'am Joby Santos tsaka kay Sir Red Santos. Ayan, TV Console Project. Okay. Hindi, katop na kayo doon. Dahil lang tayo rito mga boss. Yun. Naglilinis na po sila. Doorknob kayo. Mag-ano kaya? Good morning po. Good morning po sir. Dalawa na lang kayo? Dalawa na lang po sila, maglilinis na lang. Kailan may pwede kami sa hindi pwede rito na Gusto tayo na lang doon. Karaan po muna namin nilutong kon, sir. Sir? Ulam. Pampito pa. Nako. Akala ko buo pa. Ano na kasi kami sa labor. Na-ready na. Dalawa na nga sila. Nako. Ang dami pa sa naman nilang niluto.
Dahil pa naman nilang niluto. Naganda pala sila sir. Ang ganda. Meron na palang mga picture frame dito. Ang ganda Gandang na. PLD siya nakabit na eh. Okay na. Ang kinukuha natin. Buksan mo nga yung mga ilaw. Sa cable na lang. At sa CCTV. Oo. Ang CCTV nila. Oh. Dumating gagabi yung... Ano, shout out kay Sir Red Santos. Tsaka kay Ma'am Joby. Ang ganda na mga boss. So, picturean natin. So, ayan to. Marine laminated board na matte white. Tapos dito, matte white yung nandito. Tapos, pinormikan natin. Nakapormika rin siya. Tapos ito walnut. Tapos walnut din yung PVC panel. Tapos naglagay rin tayo ng mga LED. So, may LED dyan. Meron din dito. Meron din dito mga boss. Ayan. So nakaluminong profile naman siya rito. Tapos ito nakapormika rin ito. Ayan, ganda na. Tapos UV board. Ganun lang ka simple mga boss. Ganda na. Okay na. So picturean nga natin mga boss. Ilagay nyo na yung TV. Okay. So ayan. Nandito na rin yung TV. Andito. Ito po tayo no. Ayan to. Ito yung TV. Ayan ilalagay dyan. So baka hindi na natin maayos. Okay. Tara na, baka maliit na po tayo. Sige po, sir. Sige po, maraming po. Sige po, Nay. Tay. Okay. Oo nga, sayang. Ang dami pa naman nila luto. Magano na yun, manghihinayang yung mga yun pag nalaman na ganon. Sayang. Huwag nyo na lang ikwento, sabi siguro nila. Sayang yun, sabi siguro nila. Sige po na, Tay. Okay. So, ayan, nagluto po pala sila rito. Pinagluto sila, pinaghandaan sila. Kaya lang, dalawa lang yung punta kasi siya pa yung natin kasi kukunti na lang yung gagawin nila rito. Siya pa yung babayaran natin. Labor pwede na akong gawin ng dalawa. Okay, so tara na. Okay, lapit na tayo. So daan tayo kay paring Jimmy. Si paring Rex ay nasa bahay pa po nila. So susunod na rin po siya rito. So daanan natin si paring Jimmy para sabay na lang kami pupunta sa simbahan. Ang ganda ng raya to. Busy na tayo. Okay. Sa Kabyaw naman tayo mga boss. Bagong Kabyaw. Siya paring Jimmy. So sundan na lang natin siya. Pare. Tara muna sa bahay, magkape. Wala pa si paring ready. Sige pare. Tara, tara muna. Okay, so tara na. So nagkape lang tayo sa tabi. Dito ka lang paring Jimmy. Sundan na natin si paring ready. Sundan na natin si paring Jimmy. Sila paring Black, andyan pa daw kanina eh. Let's go. Okay, dito na tayo. Happy birthday. Ay, salamat. Si Boss Rick. Sunod na. Dala. Okay, tapos na yung binyan. Tapos na pare, patong-patong na yung pagkukumpara natin. Oo, kumpare na talaga. Okay, dito na tayo. Resort pala to. Resort pala tong reception.
Okay. Ayun, no? May bubuyog. Sunod yan eh. Masunod. Alam nyo kung sinong amo niya? Bukas. Ano ba? Paring black. Paring tuling. Kain tayo. Dito. Sige. Kala ko ano pa kay Ida. Dati Josie magagawa kayo nilang Magdili ka rin, ibig sabihin. Kain tayo. Sayang. Kain po tayo. Ay. Camera mo. Naka-passport Kayo na mo, bahala na kayo. Sige, magkano na. Ayan o. Yan po tayo. Pare. Kayo na ang bahala sa akin. Parang ngitin. Salamat pare ah. Salamat. Malayo pa kami. Panji, mga 2 oras na kayo. Medyo nahiya kasi ka to sa mga kasama natin. Medyo malayo pa kasi uwian nila. Lalo na si Paring Jimmy. Medyo malayo yung uwian niya. Bali dito sa likod. Pader lang. Pater. Salamat. Sige, Salamat ah. Tara na mga boss. Okay. Boss. Okay. Tara na mga boss. Yan, happy birthday ulit kay Paring Jimmy. Ay, parang ano yun? Parang Black Shadow, ayan. Ayan, uwi na rin po kami ni Paring Jimmy tsaka si Paring Regs. Ayan. So ayun meron pa tayong iuwi. So ayan, lagyan natin sa likod. Let's go. Good morning. Ayan, dito pa tayo sa Kamiling killer visit. Medyo blurred. Ayan. Good morning. Blurred pa rin. Ayan. Killer visit tayo. Kina Ma'am isang bahay nila na Palimbo project kayla Telma Pastor. Tara. Dito kay Sir Jonathan. So Renovo model itong bahay. Yan isa ata ni si Sir Jonathan. Pagkadamat na namin manong ko sir, no ka? Hindi ka balay ka, no? Kasi tibagbaga na duri sa kang gimentok sa. 1, 2. Yung pasabay na kardatoy. 1. Ate kan diyan Pwede mo kita agyan ni Jay Sar ka lang balay. Ay dagka nga balay di Palimbo. Ay, Di na kita agyan ni Jay. Dagkal ka lulawalay ko na. Ati kami yung muna di nga nagatang ni sir, di yung ayay. Yan, kausap na po nila ni Madam Telma sila architect Ian.
So kasama rin natin sa architectural department. So mga structural, yan, sila pa yung mga kasama natin dyan, layout to finishing. So para magawa na rin yung requirements ng bahay, yung papeles na ito. Complete working drawings with signed and sealed ng professional para sa building permit. So kinuha na lang po nila yung detalye lang ipapagawa ang bahay. Okay, so ayan. So punta naman tayo sa kabilang bahay. Ngayon lang yung ipapa-estimate dito yung barcode. So punta natin yung dating project natin doon. Okay, so ayan, dito tayo sa ayan. Nakabukas lang daw to, sabi ni Sir. Ayan, punta tayo rito. Bali yung barcode na ito yung estimate natin, magbigay tayo ng rough estimate. Laking babakuran, ganda no. So andito daw yung caretaker. Pero alam naman nilang pupunta tayo rito. Tingnan ko kung may tumutulo pa rin. Wala na. Wala nang tumutulo. Alad. Ha? Magaling. Nag-reget lang si Miro kita. Yung pa-repair ko aja tumultulo to ika. Aja hardiplex ata. Dati ata nga datan. Ay, na-repair lang. Okay, so tara na. Kinuha na lang namin yung plot, lot plan. So punta naman tayo sa kabilang lupa nila. Let's go. Ano kayo sir, sa ilog po kayo? Hindi, kay Ma'am Telma. Ay, Maggagawa kami ng yung bubong nila. Ay, sige po. Saan po yung bahay nila? Hindi ko pa alam eh. Ayan. So naniningil po sila ng dito, environmental fee. Sige, rin na kinikapitan mo na po yung nasot natin. Saan po tayo sir? Good morning po. Okay, Ma'am Telma Pastor. Ano pong Ako po yung contractor niya. contractor po niya dito? Doon sa bahay niya diyan, doon sa gagawin kasi namin bubong niya. Ay, magkukuan kayo, magre-renovate Oh, ganoon. yung Site sa bahay visit. ng nanay niya. Oh, site visit. Saan po yung saan po yung banda? Dito po sa May Kwan. Baba po kayo dito. Tapos magtanong na lang po kayo doon. Pero kilala naman po siya doon, ma'am, no? Opo. Ang kwan lang po ninyo, kasan po yung bahay ni Ma'am. Kuhan na lang po ninyo, sabihin niyo si Delma. Oo. Sige, salamat po. Okay. Ito na. Bypass tayo. Okay. Salamat tayo. Sige ma'am, salamat. Okay. Okay. Kita ka no? Mga banda. Jig ano na. Ayan, tara. Punta natin. Oh, ayan. Okay. So, bubong naman dito. Papayos yung bubong. So, ayan. Kay Ate J, kabsat na yan, no? Ni Ma'am Telma, anak na. Ni Ma'am Telma.
Ay, sige inang ni Ma'am Telma po. Sige inang na madam. Sakto yun lang. Ni Ma'am Telma. Sige. Gawin ko. Tawag ng karoon nga dati. Umamang. Ayan. Sige ma'am. Sige. Ay, si kayo. Papapalipad lang natin ng drone. Malaking bagay din pala to. Hindi lang pagpasyal. Pang site visit din. Okay. Okay. Okay, so ayan, nasukat na rin namin. Sige, ente. Madam. Okay, tara na. Nakatapag-build ni Jay. Ada pag-build ni Jay, boss? Thank you. Meron daw. Okay, dito naman tayo sa sa pwesto. Kakat na po sila para doon sa San Jacinto project. So sila architect naka-uwi na rin. Tapos na yung lakad namin kanina. Ginagamit natin. Para sa modular cabinet. Ito na yung mga pinagtabasan nating board. Ayan. Pati yung pinagtabasan, maganda pa rin yung yung cut, oh. Parang original. Like pa yung original na cut. Project sa San Jacinto, dalawang San Jacinto, tapos Talavera, Poblacion East, Santa Ignacia. So yan po mga gagawin po nila ang modular cabinet. So punta naman tayo dun sa cabinet para kunin yung down payment o San Jacinto project. Tapos pag may oras pa po tayo mamaya, punta po tayo sa Santa Ignacia project. So tara. Okay, so ayan, nakuha na rin natin yung down payment. Nagpirmahan na rin po kami ng kontrata. So andyan po sila sa likod. Ayan, sa likod po sila. Sila, yun, nung naka-Innova. So tara na. Okay, dito na tayo. Ayan, dito na tayo sa bahay. 5:37. Okay. Hi! Wow. Sino kasama mo? Sino kasama mo? Where's your mom? Where's your mom? Andon.
Yun nga. Okay. Where's your kuya? Ano yung sa ano? Kontrata dun sa ano? Doon sa Talabi. Ay, sa San Jacinto. Hi! Kuya! Where's your favorite vlogger? Ay? Ikaw yan? Ano sasabihin mo sa video? Magbabay na tayo. Subscribe from Makna Video Vlog. Click in the video now. Oh.